bati na no may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa magre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang Itulay Online Tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kanika kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang itulay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating itulay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Storytelling, Mommy Tech Talks. Klase sa gramatika, speech class, financial literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng itulay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula lunes hanggang biyernes, mula ikasyam ng umaga hanggang ikapito ng gabi ang ating itulay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, Sulong Edukalidad! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor, Match. Welcome to Itulay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS, EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, ALIVE, and SPED learners. Aside from answering the modules, the e 2 is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the e 2 will bridge the gaps where difficulty and ease Meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our module, pen and paper, ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn together with our volunteer online tutors. Tarana! Good day, everyone! It's already time for Hashtag Upgrade Learning sa Technical Drafting. Ako po si Tutor Romel and let me help you explore the amazing world of sketches and design. Upgrade your learning today, design your tomorrow, and build your future after. Welcome po sa ating e online tutorial para sa TLE9 Technical Drafting. What's up, mga ka-drafting? Live na live po tayo ngayong Friday, quarter 4, week 6 sa Epic Group ng DepEd 2 live at uh, YouTube channel ng DepEd 2 live Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon, Friday. At syempre po, katulad ng lagi natin binabanggit, sana po ay mag-ingat po tayo mabuti kung tayo po ay lalabas ng ating bahay at medyo may pupuntahan tayong lugar na atin pong ikakasiya. Okay? Uh, Magsuot pa rin po tayo ng face mask hanggat maaari. At mag-alcohol pa rin po tayo kapag tayo po ay hahawak or hihipo sa anumang bagay na uh, sa lugar na pupuntahan po natin. Ano po? Mag-ingat po tayong lahat. Shout out po tayo sa mga viewers natin na patuloy na um sumusuporta sa ating live para sa TL9 Technical Drafting. At siyempre, uh, nabigay ko na yung paalala ko sa inyo no na kung mag-e-enjoy ngayong weekend, sana po ay mag-ingat pa rin po tayo. Ang pag-uusapan po natin ngayong Friday, mga ka-drafting, ay tungkol sa trust detail. Last week, pinag-usapan natin ang tungkol sa um, ano yun? detail ng floor slab, ng concrete floor slab. Ngayon naman, ang pag-uusapan naman natin ay ang detail ng may kinalaman sa bubong or yung trust na uh, nagbibigay protekta sa ating ila, uh, gagawing establishment. Siyempre po, makakasama pa rin natin mga si Tutor Marco ng SDO Bulacan tuwing Friday 10.30 hanggang 11.10 ng umaga. At siyempre, marami pong salamat pa rin Sir Marco sa inyong patuloy na paggabay sa akin at sa aming mga tutors. Ano ba ang mga dapat nating matutunan mga uh, ka-drafting uh, ngayong umaga? Ito yung ob ating objectives at the end of our tutorial. You are expected to interpret the given sample of a trust detail. Papaliwanag po natin yan. Enumerate the importance of accuracy in drafting a trust detail. Siyempre, malaga yun, no? Uh, yung accurate na measurement since ang pinag-uusapan natin dito ngayon at ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa protection natin laban sa ulan at sa araw at siyempre, protection pa rin natin uh, dun sa mismong establishment natin or sa mismong structure. Pangatlo, Draft a trust detail at siyempre number four, carefully draft a trust detail. Kasi siyempre hindi tayo basta mag uh, parang magdo-drawing lang no o gagawa ng draft ng trust detail. Kailangan natin ng masusing pag-iisip at masusing uh, pagtingin kung ano ba talaga yung detalye ng trust na dapat nating gawin. Okay? So anyways, let's have a review. I'll be showing you a four review question na may kinalaman sa Ah, uh, di discuss natin last week tungkol sa concrete floor uh, slab detail. At meron akong 10 uh, second timer na um, ipapakita para masagutan nyo yung ating review. At meron tayong choices, ang gagawin niyo lang ay sasagot niyo lang ang letter A, B, C or D kung ang inyong kung ano ang inyong sagot. At syempre, huwag kalimutang ilagay sa ano sa ating uh, comment section para ma-check natin pagkatapos. Okay? Let's start. Number one, meron tayong picture sa kaliwang bahagi at meron tayong description or pagpipilian ng sagot sa kanang bahagi. Letter A, one-way solid slab ba yan? Letter B, two-way uh, solid slab. Letter C, ribbed floor. At letter D, flat slab ba or girderless floor. And your timer starts now. Okay. Four seconds. Three, two, one. And time's up. Kung ang sagot nyo ay katulad ng sagot ko, no? i-check natin. At alam kong magiging tama yan. If your answer is letter A, that's correct. I-check natin. Para sa mga nagsagot sa kanilang papel, i-check nyo ha na ang tamang sagot para sa review. Question number one over four is letter A. Let's go to review question number two. Ayan. So, sa kanang bahagi, uh, yung pagpipilian pa rin, write your answer, i-comment ang inyong answer sa le sa uh, comment section, A, B, C, or D. At syempre, uh, sa kaliwang bahagi naman, yung picture ng i-identify natin. And your timer starts now. Meron tayong 10-second timer at pipiliin nyo, ha? letter A, B, C, or D lang. Time's up? Okay yung um, picture na nakikita natin sa kaliwa ay parang lamesa, no? pero hindi siya lamesa. Yung apat na parang paa doon na nakikita sa picture ay column, poste. At yung ibabaw, yun yung bubuhusan ng simento, ng uh, concrete na magiging sahig or slab. Okay? If your answer sa ating review question number 2 ay letter B, tama yan. That is a two-way solid slab. Bakit siya tinawag na two-way solid slab? Kasi mga ka-drafting, meron siyang four uh, concrete uh, beams. Meron siyang beams na magsusuporta dun sa buong slab. Okay? Okay, let's go to question number three of four. Ayan. And your timer starts now. Ayan. Ito naman, makipapansin natin sa drawing, mga ka-drafting, sa bandang kaliwa, parang malaking bahagi siya no ng slab na paglalagyan ng uh, reinforced concrete. Uh, ng concrete. Okay, ng concrete. So, time's up. Mm, pili alamin natin kung anong tamang sagot. If your answer is letter B, flat slab or girderless floor, tama yan. Mapapansin naman natin, hindi katulad doon sa two-way slab, na parang square lang oh, or rectangle. Ito naman, yung number three, mapapansin natin na malaking bahagi siya ng floor. Flat slab or girderless floor. So, pag sinabing girderless, parang abot siya hanggang dun sa, ano, no, sa side. Parang, parang wala nga siyang beam eh, no, yung drawing natin. Okay. Let's have to review question four of four. Ito naman, mga ka-drafting, kung mapapansin nyo, ay may tinatawag tayong span. Ayun, no? may annotated siya ng word na span. Ano ba yan? Letter A, B, C, or D. And your timer starts now. Ayan. Pero may mga groove, no? Yung, mga, yung picture natin, mga ka-drafting. And time's up. Katulad ng nabanggit ko kanina, bago mag-time's up, may mga groove yung ating floor. So, mostly, parang siyang uh, hollow blocks or anumang material na pwedeng uh, parang kapareho ng hollow blocks. Tapos, saka siya binubuusan. And if your answer is letter C, ribbed floor, that's correct. So, sino bang naka 4 over 4 dyan? Marami, no? Okay. Alam ko namang naka 4 over 4 kayo dahil last week, napansin ko na marami ang uh, sumub sumubaybay sa atin, ano? Marami ang sumubaybay sa ating live last week tungkol sa uh, reinforced concrete slab. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin bago tayo pumunta doon sa trust detail, i-review natin kasi last uh, quarter 2, week 3, pinag-usapan natin yung basic types of proof katulad na nakikita natin sa ating screen. Mapapansin natin na meron tayong 5. Uh, ipinakitang five. Meron diyang five na types of roof. At alam kong marami na marami pang klase ng roof. Kaya lang, ito yung most common. Ano po? Yung gable roof, yung parang letter A, tapos yung hip roof, meron siyang uh, yung gitna, ay ah, yung tagiliran. Ayan, mapapansin nyo. Tapos merong flat roof, uh, parang tinatawag siyang mga rooftop, mga ganon. And then shed roof, uh, and then yung ating overhang. Siya yung pinaka-basic types of proof na uh, pinag-aralan natin noong quarter 2, week 3. At siyempre, bakit ako bumalik dito? Kasi uh, dito, ito yung isa sa mga bagay na dapat natin i-consider kung tayo ay gagawa ng trust detail. Kasi dito magagali yung trust detail natin. Kung ilang trust, or anong klaseng trust, or gaano kahabang trust ang gagawin natin, ito ay nakasalalay dun sa types or type of roof na ginawa natin noong uh, quarter 2 week 3. At siyempre, after nyan, noong uh, quarter 2 week 7 naman, diniskas naman natin mga ka-drafting ang tungkol sa roof framing plan. Okay, yung roof uh, framing plan. At diniscuss din natin noong quarter 2 week 7 ang two types of roof frame, dalawang klase ng frame. Yung isa yung letter A, pansinin natin yung uh, picture natin sa screen. Yung letter A, yung rafter type, yung stick frame groups, at yung pangalawa naman ay yung truss type. Makikita natin sa picture na yung picture A or yung picture na nasa ibabaw sa kaliwang bahagi ay yung tinatawag ng rafter type kasi gumagamit siya ng maraming rafters or ng rafter. And then, yung letter B naman, ito yung truss type or yung truss frame na gumagamit naman ng triangular shape na truss. Okay? Sabi dito, you must be familiar with the important elements in making the roof framing plan. Kasi, dito rin papasok yung uh, anong klaseng truss detail or yung truss detail na gagawin natin. Okay? Magkakadugsong yun, no? yung klase ng uh, bubong, tapos yung roof framing plan, naka-ankla naman dun sa roof type at yung tinatawag nating um, truss detail na aka kaangkla naman dun sa roof framing plan. Kasi mas mabilis nating makikita sa roof framing plan kung anong klaseng truss detail or yung truss detail na kailangan nating gawin. So, balikan natin na ah, yung quarter to week 7 lesson natin. Yung unang type ng roof framing natin ay yung tinatawag na rafter type. Pag sinabing rafter type, it This is consist of uh, rafters. Makikita natin sa screen, meron tayong kulay dyan na linya. Meron tayong red, meron tayong yellow, meron tayong green. Tapos, sa kaliwang bahagi naman ng picture, makikita natin uh, yung perspective drawing ng ating bubong or ng rafter. At sa kanang bahagi naman, ito yung roof framing plan. Para maipakita ko sa inyo, uh, kanilagyan ko ng mga kulay para maipakita sa inyo kung aling parte ng roof framing plan ang tinutukoy dun sa ating perspective drawing. Okay? Para mabilis na natin makita. Afterwards, pinakita ko rin sa inyo nung quarter to week 7 yung elements na kailangan sa roof framing plan. Yung una, yung roof frame. Bangkit na natin yan. Kailangan maipakita daw yung purlins. Tingnan natin yung screen. Ito yung purlins na tinatawag. Ayan. Siya yung mga nagsisilbing pamakuan na natin ano, pamakuan or la paglalagyan ng tinatawag nating mga um mga tile, ceramic tiles o kaya naman wood tiles o kaya yung uh, iba't ibang klase ng roof framing materials, uh, roof roofing materials natin. Pangatlo, kailangan uh, makita rin sa roof framing plan yung tinatawag nating ridge roll. Yan yung ridge roll natin. Pang-apat, meron tayong dapat kita ang ridge cap line. At siyempre, pang-lima, yung eaves or yung gutter, gutter, kailangan makita siya. Ito yung gutter. Yan, makikita ang gutter sa lowest part ng uh, bubong. Yung pinakamababang bahagi, yung tinatawag nating eave line. And then, kailangan makita sa roof framing plan yung tinatawag nating dimension. Kailangan meron siyang dimension na yan na inidentify identify ng tinatawag nating red line. Okay po? At yung pangalawang klase naman ng uh, trust type ay yung tinatawag nating truss frame, roof. Meron tayong pinapakita sa screen na anim na klase ng truss. Yung king post, simulan natin sa gitnang bahagi, ah. king post, tapos yung katabi niyan ay queen post. Yung nasa ilalim ng king post ay yung fink uh, truss. And then yung katabi naman ng fink truss ay yung attic truss. At yung uh, nasa ilalim ng fink ay yung scissors truss. At yung katabi naman ay yung gable truss. So mapapansin natin na yung trusses ay iba't iba ang klase. Ibig sabihin mga ka-drafting, kapag ipapakita natin yung sa truss detail, or kung alinman man dyan truss ang gagamitin natin sa roofing, kailangan makita ang detalya uh, detalye niyan. Ano-ano yung mga detalye? I-discuss natin mamaya ha, kung ano-ano yung mga detalye na yon. Now, sabi dito, truss frame is a design of a series of triangles used to distribute load, stiffen the structure, and flexibility for the interior spacing as well as strength and rigidity. So, series of triangles. Mga ka-drafting, kung yung ating truss detail, or sorry, kung yung ating roof frame ay gumamit halimbawa ng series of truss, pero yung truss na ginamit natin ay iisa lang naman ang itsura, so ang magiging truss detail natin ay isa lang. I-identify na lang dun sa ating plano na yung truss detail na yon is used doon sa kabuuan ng ating uh, bubong ng structure. Okay po, malinaw 'yan ha? Halimbawa, igagamitin natin yung king post truss, katulad na nabanggit ko kanina. So ilalagay natin yung king post truss doon sa series of trusses. Pansinin natin yung screen. Ayan, ilalagay natin. Tapos, maapapansin natin na yung king post truss ay sunod-sunod na inilagay sa bubong at pare-pareho silang king pros. King post. Ibig sabihin, kung king post lang ang ginamit sa kabuuan ng bubong ng structure, isang truss detail lang ng king post ang ilalagay natin sa plano or sa detail plan. Okay? Paano ba gumawa ng truss detail? I have here a simple and quick steps of truss detail process. Okay, ginamit natin yan. At uh, nagpapasalamat tayo sa uh, engineering uh, design na hiniraman natin ng ating uh, steps of trust design process. Kaya lang, mga ka-drafting, ang susundin lang natin ay yung unang anim na uh, pag, uh, the steps. Kasi yung nasa kaliwang bah kanang bahagi, yung pito hanggang ikalabindalawa, ay medyo um, mabigat na trabaho na ano uh, para sa mga uh, kumukuha na ng engineering or kung ano course na may kinalaman sa paggawa ng trust detail. But anyway, kapag may time tayo, pwede naman natin siyang i-discuss yung 7 to 12 steps. But for now, since mga beginner tayo, we could be having uh, the first 6 steps in trust design process. Okay? Simulan natin. Una, Uh, dapat daw uh, i-model natin yung walls, yung roofs, yung ceilings, yung floors and main beams. Pag sinabing i-model, we could have a scaled model of structure na gagawin natin. Pwede 'yun ano, no? pwedeng uh, kahit mga simpleng scale model lang. Kasi this could help us para ma-identify natin yung klase ng truss na uh, gagawin natin. Speaking of truss, trusses are supported. Dito ha, halimbawa doon sa drawing natin, trusses are supported by other objects in building model and the environment need to be completed truss uh, need to be completed before trusses are added. Ibig sabihin, kung yung halimbawa yung nasa drawing natin ay two story uh, structure, kailangan two story yung model natin. Kailangan maipakita doon yung wall, maipakita yung partition ng mga rooms, at maipakita kung ano yung mga present doon sa buong structure natin. Kasi, this could help daw sa paggagawa ng trusses. Okay? At syempre, all objects are not working as components. Yung walls, yung beams, roofs, ceilings, and floors can work as bearing component with some limitation. So, matutulungan tayo na gumawa ng uh, truss detail if ever identified na natin at meron tayong scale model ng na gagawin nating structure. Kasi makakatulong yon kung ano yung mga dapat nating ilagay sa parting to, kung ito ba ay rafter type, or kung ito ba ay truss type. Okay po. Next. Number two. Generate truss areas and trusses. Ayan. Makikita natin sa, sa screen, mga drafting na gumawa tayo ng uh, truss areas. Ito yon, Ito yung uh, uh, parting yon. Kung mapapansin natin, ang uh, truss na ginamit sa ating picture ay rafter type. Kasi meron tayong rafter dito, may hip tayo, tapos may hip tayo dito sa parting to, at dun sa likod ng banda. And then meron tayong ridge dito. Ayan, yung uh, parting yan. Okay? So identify na natin kung meron tayong model kasi mapapansin natin ay meron pala dito isang rafter, may isang rafter dito kailangang ilagay. Tapos dito sa parting to, yung uh, corner na to, may isang rafter na buo doon, may isang rafter dito, may isang rafter dito, so on and so forth. Then we could identify yung different truss na pwede nating gamitin or yung truss members na pwede nating uh, ilagay at kailangan din dun sa structure. Next, step number three. Generate trust members. Ito yung mga trust na members na binanggit, nabanggit ko kanina. In this case, mapapansin natin na meron tayong tinatawag na Uh, halimbawa, generate trust, generate trust, round ends. At mapapansin natin, meron tayong ditong trust one. Ibig sabihin, Balik tayo dun sa trust type nang uh, the review natin kanina nung quarter 2 week 7 uh, identified natin kung ilang klasing trust ang kailangan natin ilagay sa trust detail. Halimbawa, meron ditong trust 1. Kung meron pang trust na gagamitin aside from trust 1 at magkaiba sila ng itsura at ng size, then identify na natin na identified na na meron tayong trust 2 or yung T1 at T2. Ibig sabihin ng T1, trust 1, siya yung pinakamalaking trust na kailangang ilagay dun sa roofing ng ating structure. At yung trust 2 naman, siya yung mas maliit ng konti dun sa trust 1 na kailangan pa rin sa paggawa ng roofing natin. Then, pagdating dyan, we could also identify kung meron pang trust 3, trust 4, or trust 5. Okay? pwede nating ma-identify yon. Ilalagay pa rin natin yon sa trust detail para makita ng gagawa ng uh, mga workers natin or ng builders natin na meron tayong uh, apat or lima or tatlong klase ng trust na kailangan na in-identify sa plano at kailangan nilang i-build. Maliwanag po ah, mga ka-drafting ah. Kung meron kayong question ah, pagdating dito, pwede nyo akong i-contact or you could ask question at i-post lang sa DepEd Itulay Facebook page or YouTube channel or at itag nyo po ako, Teacher Romel and hashtag uh, Tutor Romel and hashtag TLE9 Technical Drafting. Punta tayo ng step number four. Step number four, check connections between members. Ito yung mga connections na tinatawag natin. 'di ba nabanggit ko kanina na ma-identify natin yung mga members kung may trust 1, trust 2, trust 3 or kung may trust 4, pwede rin. Connections must be defined between trust members. Trust member framing is adding connections between members but manually inserted members must be checked by user. Pansinin natin yung drawing kung meron tayong mga trust members. Ano ba yung mga trust members na yun? Yung mga klase ng trust na medyo hindi naman siya abilong uh, belong dun sa tinatawag nating kabu uh, isang bahaging trust. Okay? Yung uh, usually para siyang mga ano no, yung mga rafter na maliliit. Okay, dun sa ating bubong. Next. Step number five. Yung step number five naman is to check supports. There has to be physical contact or connection between supported and supporting objects. Trusses which are supported by another trusses need to be connected by user. Ito yung nabanggit ko kanina, kababanggit lang din kanina, bago tong slide na pinakita natin. Kailangan, uh, identified natin kung may as uh, trust member pa or supporting trust para dun sa ating main trust. Yun nga yung uh, trust 1, trust 2, trust 3. Okay? I-check down natin yung trust to trust supports and add connections. I-check down natin yung uh we could also check the bearing wall heights and contact with contacts with trust members. I check din natin yung bearing main. Uh, check bearing main beam positions and contact contacts with truss members. Okay? Para ma-check natin lahat ng supports at hindi tayo maka wala tayong makaligtaan sa paglalagay ng truss detail. Next, step number 6 is to generate truss labels and drawings. Nakikita natin sa drawing ayan eh, no, ka drafting i-generate na natin yung trust labels and drawings. Mapapansin natin, meron tayong mga maliliit na square dito para makita natin yung mga members niya. And then, uh, meron din tayong uh, dimension dito. Nakalagay din kung gaano kahaba yung ating trust between this at saka yung ating overhang. Mapapansin din natin yung uh, pwede rin natin ilagay yung kung anong klaseng materials, i-annotate natin yung uh, type of materials, material or materials na gagamitin dun sa trust detail. Hindi naman kailangan na ano no, na realistic yung drawing natin mga ka drafting. Pwede tayong gumamit ng halimbawa ng trust detail na medyo or gumawa ng trust detail na simple uh, one line lang or Uh, object line lang para ma-identify yung trust detail natin. Okay po? Ulitin natin na maka drafting uh, tingnan natin yung ating uh, iba pa. Ayan. Ito yung trust detail natin. At ulitin natin simula sa una yung six steps natin. Okay? Ayan. So, ito yung unang step natin. Ulitin natin. Model walls, roofs, uh, ceilings, floors, and main beams. Gawa tayo ng model. Scale model hanggat maaari para mas mabilis nating ma-identify. Pangalawa, uh, generate truss areas and trusses. Ayan. Makikita natin. Gumawa siya ng truss uh, sample para ma-identify niya yung mga truss, yung truss details. Generate trust members kung may trust 1, trust 2, trust 3 or supporting trust na kailangan sa roofing. And then number four, check connections between members baka may makaligtaan, tingnan mabuti kasi bubong yan. ano Kung medyo gumamit tayo ng mabigat na uh, material, uh, possible na kapag hindi maganda or tama yung pagkakagawa natin ng trust detail, Siyempre, kung ano rin nasa plano, yun din yung gagawin ng builder natin. So, pwede tayong maaksidente. Uh, number five, step number five, check supports. At number six, generate trust labels and drawing. Ito na yung sample natin. Meron akong sample dito, guys. Meron akong tatlong sample ng tinatawag nating trust detail. At sana, makatulong to para mas mabilis nating maintindihan kung paano ba talaga gumawa ng trust detail. Ito yung unang-unang trust detail natin, guys. Uh, sample 1, trust detail, this is in scale 1 is 2. uh, 1 is 20. Ayan. So, ang nakalagay dito ay T1, meaning this is trust 1. This is the biggest uh, trust na ginamit or gagamitin dun sa isang structure. Mapapansin nyo, na meron tayo gumamit lang ng simple lines, nakalagay lang kung gaano kahaba yung truss, tapos yung mga overhang, plus yung uh, gutter, yung eave, uh, downspout, yan, yeah, nakalagay dito yung gutter. Uh, pwedeng gumamit siya ng bakal, ano, ng steel sa trusses. Tapos meron tayong reference line. Inannotate niya yung size. Halimbawa ng bakal, yung classification niya, yung type ng material, ayan, nakalagay dito. And then, identify din yung mga measurements. So, kailangan kita rin yan. Okay? Mga ka-drafting, tandaan po ha, mahalaga po ang label. Lahat ng dapat na ginagawa natin, dapat ay properly labeled. Kasi hindi tayo, kumbaga may hirapan tayong mag-isip, no? Kung yung ating drawing ay medyo, uh, walang description. Kailangan pa natin mag-isip kailangan pang mag-isip ng magbabasa o gagawa nito. Ayan. Kita rin natin kung uh, nakalagay siya sa beam, uh, isinama sa trust detail yung beam na paglalagyan or yung uh, ano niya, um, category, ano, yung BIM na paglalagyan dun sa part ng structure. Tapos, kita rin dito yung distances between uh, members, yung trust members. Ayan, kita rin natin. Okay? Maliwanag po? So dapat paggagawa tayo, ano ha, visible yung ating dimensions at yung annotations ay clear. Okay, let's have sample number Oh, nasa nang aking sample number 2. Hmm. Okay. So ito yung ating sample number 3 mga ka-drafting, sample number 3 yan. Pansinin natin na uh, dito naman sa sample number 3 natin ay meron tayong truss 1 at truss 2. Ibig sabihin, dalawa yung truss na gagamitin niya. okay Dalawang truss yung gagamitin dun sa structure. Pansinin natin yung elevation at yung left and right and side elevation. Yung right side, pansinin natin na meron din tayo dito pinakamahabang parte. Ayan. Tapos, dito sa bahaging to, sa right side, mapapansin natin na anaan dito yung isang uh, bubong or ng roofing na, na kailangan. So, yung mahaba, this is truss one, at yung maikse, uh, probably hanggang dun sa parting to ng elevation, this is truss 2. Kaya dalawang trust detail ang nakalagay sa kanya. Isang trust 1 at isang trust 2. Pagkatapos, nakalagay din yung scale natin. Ayan, nakalagay A-2, A-2, ibig sabihin pareho siyang elevation. Ayan, nakalagay po yung distance, yung dimension. Tapos meron ditong annotation, description ng material, kailangan yan uh, yung placement, kailangan ding ilagay. Uh, meron din tayo ditong distances between uh, members. So, halos pareho nung kanina, no? Nung sample 1 natin. Pero, pansinin natin na yung trust 2 natin ay medyo magkaiba na siya ng itsura. Medyo maiksi na siya. Tapos, dito kasi merong uh, parang, ano, no? Parang overhang or yung pasobra. Tapos, dito naman, pansin natin, straight lang siya dun sa pinaka-wall, or poste. Tapos, nakalagay din dito yung pinaka-huling, uh, uh, bah pinaka-mababang bahagi ng roofing. Pero, pansinin natin, na yung truss 1, identified, at kita yung ating gutter. Pero dito, sa truss 2, wala na siyang gutter kasi siguro ito yung gusto ng may-ari or ng magpapagawa ng structure na itong part na to ay wala ng gutter since uh, halimbawa pag umuulan siguro, kailangan nila yung tubig, uh, panglinis dun sa lugar na yon, pwede siyang uh, possible na itong lugar ng bahay na paglalagay ng trust to ay um, parang working area, no? So, kailangan nila yung tubig kaya hindi na uh, nilagyan ng gutter. Or halimbawa ay siguro ano na rin, parang uh, design na rin ng bahay kaya hindi na nila pinalagyan ng trustee So, depende yan sa aesthetic ng ating bahay o ng structure. Kasi siyempre, nabanggit ko rin sa mga sessions natin na may pagkakataon na yung um, aesthetic ng bahay ay nababago dahil dun sa construction. Okay? For now, ito. Let's do this. Uh, I want you to draft a trust detail using the following plans. Ito yung plans na ginamit natin nung quarter two, nung roofing natin. Tuloy-tuloy uh, naman. No? Uh, kung mapapansin natin, mga ka-drafting, na yung project natin or mga activities natin from previous quarters or sessions, mapapansin natin na magkakadugsong naman siya they interconnected silang lahat kasi siyempre uh, dahil house design ang ginagawa natin at house plan um iisa lang naman yung structure na kailangan nating gawin from uh, little uh, little um, parang part ng house plan hanggang doon sa pinakamalaking part magkakadugsong lang naman sila and talking uh, about the little part we are talking about the detailed part of the house plan Okay? Ito yung detail plot ng detail part ng house plan natin. Anong gagawin? Sa isang papel ng inyong sa isang malinis na papel mga ka-drafting, gagawa kayo ng trust detail ng isang na itong roof plan at saka roof framing plan na uh, nakikita niyo sa screen. Okay? Tapos picturean nyo po ah uh, yung kung um, finish product nyo or yung output nyo, kung tapos na, Pwede niyong picturan at i-post niyo sa Deped Itulay Facebook page or sa Deped Itulay uh, YouTube channel, pwede rin. Tapos, itag niyo po ako, Tutor Romel, and hashtag TLE9 Technical Drafting. Okay? Or you could ask question kung medyo nahihirapan pa rin kayo. Mag-ask kayo ng question. You can post your question dun sa ating Deped Itulay Facebook page. And for that, ito yung ating to generalize everything. Ito yung ating uh, quick steps of trust design process. Pero katulad na nabanggit ko kanina, we only uh, discussed yung first six steps at yung seven to 12 steps ay hindi na natin di discuss kasi medyo higher ano na siya, higher uh, discussion ang kailangan at medyo dapat may mga samples na tayong maipakita. Okay? But anyway, alam ko naman na yung first six steps ay nakatulong sa inyo para gumawa kayo ng tinatawag nating um, trust detail. At sana meron kayong natutunan sa session natin ngayon. And at this point, let us be reminded, everyone, to do things today that will make your future self thankful and proud of you. Gumawa tayo ng mga bagay na may pagmamalaki natin ng sarili natin sa mga susunod na panahon. Okay? Uh, We would love to hear your thoughts or your feedback on how we can improve your experience. Sa kaliwang bahagi, just scan the QR code and fill out natin yung ating itulay feedback form. For your comments and suggestions, email us at edtech at And guys, you can still watch this tutorial video online. Uh, search lang natin ang Facebook page ng Deped Itulay. FB page at YouTube channel ng DepEd Ito Live. Siyempre, don't forget to like and share. Makita kita pa tayong muli para sa panibagong kaalaman sa technical drafting. Ako po si Tutor Rommel, ang inyong kutkuterong tutor mula sa bayan ng mga lakan at magagandang binibini pagsana na nagsasabing sipagan natin para sa ating mga pangarap. Kung medyo nahihirapan ka, tutulungan kita. Ikaw at ako, teamwork tayo para always panalo. At ito po, at ito po ang Itulay Online Tutorial para sa Hashtag Upgrade Learning sa Technical Drafting. Marami pong salamat! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasamang iyong mahusay na Itulay Tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag itulay level up. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo rin panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa itulay!